lo binau nge na dukun tu ne sunu nai mawin pathen ting amo tang mai to na teo pathen nei lo tin pe ga nei mau so pe ga tin le ta chun ma ta che somin kong don da he ng matagaw yung kauben tikos nigulkan aleo pinapadalin siya katong dilwa ng manerpa di banginay yung tusak ng matagaw yung kawin ay yung sensi ng manguol na elisa tagalang minusubak kulkan unihin ay yung subak nahiti kahen yung subak nahiti subak yana ilal pa ay pantito di mahunggiya hungpo di o tilunggiyan na isi sumalilal pa ng malalaw pinahungpo kung gusto langin lalal pa nagsasahin